Sa inilabas na COVID-19 weekly report ng City of San Fernando Epidemiology and Surveillance Unit, makikitang pumangalawa ang work exposure o hawaan sa trabaho sa mga pangunahing dahilan ng pagkalat ng novel coronavirus sa syudad. Sa 601 active cases ng lungsod nitong May 21, 198 sa bilang ay mga close contact, 184 cases naman ay nakuha sa trabaho, at 153 sa mga aktibong kaso hindi pa tukoy kung saan nanggaling. Noong unay tila maganda ang konsepto ng work from home para sa aquaculturist na si Joan Orias. Bukod sa mas ligtas mula sa COVID-19 exposure, ay menos gastos pa ito sa transportasyon. Subalit sa mga nakalipas na buwan, tila hinahanap-hanap niya na ang nakagawi ang office routine. Medyo dapat tingnan natin on the positive side, the work from home. But then parang mas nakadagdag stress siya kasi work from home meaning even beyond office hours, kailangan on-call pa. Kaya naman ang iba't ibang kumpanya gumagawa na rin ng mga pamamaraan para sa flexible working condition ng mga empleyado. May mga trabaho kasi na kinakailangang tapusin talaga sa kumpanya o opisina. Mayroon namang iba na alternative working arrangement scheme ang ipinatutupad gaya ng kila Joan na papasok sa opisina ng kalahating linggo at work from home ang natitirang mga araw. Sa San Fernando, una nang iminungkahi ng local IATF ang pagsasagawa ng mga virtual gathering o meeting maging sa usapin ng trabaho. Samantala, maliban sa iba't ibang working schedule at arrangements na ipinatutupad ng mga kumpanya sa ilalim ng Interim Guidelines on Workplace Prevention and Control of COVID-19 ng Department of Trade and Industry at Department of Labor and Employment o DOLE noong 2020, inilabas din ng DOLE ang Department Order No. 224 nitong March 2021 kung saan iniutos ang pagkakaroon ng tamang ventilation ng mga pook pagawaan. Ang Provincial IATF ibinabari ng Co-workers Monitoring Plan na naghihikayat sa mga empleyado na sitahin ang mga kapwa manggagawa na hindi sumusunod sa minimum health protocols. Nakiusap na rin sila sa mga kumpanya na limitahan ang kumpulan ng mga manggagawa. Sa lahat po ng mga negosyante natin na may-ari ng negosyo, kayo na hong gumawa ng scheduling ng lunch break o snack break ng mga empleyado natin. Hanggat maaari po, wag pa rin hong sabay-sabay. Isa pa rin ang City of San Fernando sa may mataas na kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Kabilang sa kanilang prioridad ang mapigilan din ang pagdaraos ng mass gathering sa syudad. As of May 25, 4,655 na ang kumpirmadong COVID cases sa lungsod. 578 ang active cases, 147 ang namatay at 3,930 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.